Buenos dias, señoritas y señoritos. May magandang development dito sa Confidential Funds ni uh, Vice President uh, Sara Duterte. At ito po yung uh, anunsyo ng uh, bayan muna party list group at uh, yung mga mga galing ng mga lawyers dito na dadalhin na nila itong bagay na ito or they will be filing a petition before the supreme court maganda po ito action kasi alam naman natin earlier na pabalita rin na na nagfile ng resolution yung other uh, makabayan block diyan sa kongreso to investigate itong 125 million confidential funds ni BP Sara for year 2022 pero alam naman natin diyan sa sa kongreso kung saan na uh, The Appropriations Committee approved and passed the budget of the office uh, of the department of the office of the Vice President in only uh, in only 15 minutes at naman naman sa Senado kahit pa imbestigar rin dyan, it only took 40 minutes kung hindi pa nga naga nagtanong ng mahaba siya para uh, raffiturpo in relation to the PTA collections mas maba, mas mabilis pa sana baka in 20 minutes na approve na yun. So, maganda ito uh, theoretically at least or constitutionally nasa nasa third independent body. Kasi uh, alam naman natin may executive branch tayo ng gobyerno, legislative diya, branch and judicial branch yung korte. Concern, hindi naman talaga sunut-sunuran lang yung Supreme Court sa mga sa mga programa at aksyon ng Marcos administration. Kumbaga they somehow they have shown some degree of independence. Hindi lang natin alam baka dito ba sa kasi karamihan sa kanila mga mga Duterte appointees eh hindi natin alam baka kay sa On di matter of Sara Duterte baka pabibigay sila pero uh, ang uh, as we explained in an earlier blog yung doon na uh, statement ni constitutionalist uh, pa, uh, legal eagle at uh, former uh, uh, justice secretary na si and, and former Senate President Frank Drilon na mayroon talagang constitutional violation ginanap dito sa sa pagbigay pagbibigay ni uh, President Bongbong Marcos ng uh, 233 million budget kay Sara when she came into office in 2022 at yung item na yun wala sa item sa 700 million lamang. 700 million lamang na na annual budget ni Vice President Leni Robredo. Kaya nung pumasok si Sara, naging 900 million na ang budget ng Office of the Vice President under Sara. Pero uh, nung for year 2023, meaning her full first year, yun, naging 2.4 billion na ang budget niya. So almost, almost triple sa budget ni BP Lenny Robredo. So, sabi nang uh, dito sa news sa uh, Philippine Star, sabi ng uh, uh, Bayan Party List, uh, magpapire sila ng petition questioning the office of the Vice President relative to the 125 million confidential fund last year. And uh, later on po, at uh, 7 o'clock, we will play yung statement ni Vice President Sara Duterte relative to the to the uh, yung mga kwan daw yung mga atake daw sa kanya ng mga politiko ng mga kalaban niya sa politika in relation to her confidential funds so watch watch out for that sabi nga niya eh ano daw banat ng banat daw sa kanya ng mga nila senator Risa Ontiveros wala naman daw pruweba pero maganda at least kung ma-challenge ito sa Supreme Court and Sarah will, and Malakanyang and Sarah will be forced to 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 explain and to come out with proof, come out with documents. At least John matetes yung whether tama ba talaga yung sinasabi ni Sara, walang irregularidad or walang illegality, illegality ang pag-release sa kanya ng, ng 233 million budget from the office of the president and of which 125 million was allocated for confidential funds and nagasta niya po ito from December 13 to December 30 of 2022 in a span of 19 days gumasta siya ng 125 million or in the average of 7 million a day so suerte naman yung mga yung mga kwanya inaanak niya no all over the country or all, all over the all over the world siguro no? para ka kailangan niya na ganong kalaking uh, uh, uh. sa <laughs> so, 105 million so sabi niyan muna chairman Harry Colminare Colminare sabi niya and I quote the first issue is the is President Marcos transferred 125 million of auditable funds to a confidential fund that is not regularly auditable. If we allow this, then all corrupt officials have to do is to merely transfer regular appropriations act items to confidential funds to get away from strict auditing. Sabi ni ni Colmenares, ganito po yun eh. Uh, to, uh, as we explained already noon sa statement ni ni Senator Drilon, uh, yung lahat ng funds, let's say uh, mga may, may item yan, audited yan at itemized yan except for the confidential funds. Ang ginawa ni Marcos, yung funds niya na audited na 125 million, binigay niya kay Sarah at kinonvert, ni Sarah into into a uh, confidential funds kaya hindi na pwede i-audit meaning kahit uh, she could spend it whatever however way she would she wants to pwede niya gastusin yun paano man paraan and she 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 cannot be made accountable for it hindi siya kailangan mag-submit ng ng dokumento ng resibo it's, it's parang her own personal money Parang allowance, their own personal money. So, sabi ni uh, sabi ni Colmenares, that is illegal dahil hindi pwede ganun ma-convert -ma yung auditable or subject to audit na funds and gawin siyang confidential funds na hindi na dadaan sa auditing. At uh, he cited as proof yung Commission on Audit report na para sinita ang Office of the Vice President for the 125 pro, uh, proof to have come from uh, Malacanang kasi inamin nga ni ng ng Malacanang Palace na sila sa kanila nga nang nanggaling. At sabi rin ni Colmenares, hindi pwede yung pwede mong big, pwede bigyan ng palasyo ng funds yung isang opisina, kabinete ba or ano ba? Kung may may item siya na, for example, ito item for the vice pre office of the vice president. Nakulang yung item na yun. So pwede magbigay ng malakanyang na naiwan pondo sa kanila. Pero hindi pwede yung walang item, magbigay ka lang. Magbigay ka lang. Iba yun. Na sabing uh, sabi nga ni Colmenares, hindi pwede yung, yung a non-existent item, bibigyan mo ng pondo. pagkatapos, yung pondo gagawin confidential fund na hindi hindi subject to auditing. sabi ng ko ng uh, na ni Colmenares, augmentation is to add something that lacks, not to place something on something that does not exist. this post-enactment raises legal questions because the Supreme Court prohibited such allocation after Congress passed the General Appropriations Act tama rin naman kasi ang budget natin binabalangkas at at uh, nililista or piniprepare ng Department of Budget and Management ng Department of Finance at ng Congress dapat itemize lahat kung tapos na tapos na yung approval of budget which which was which is usually December of uh, fiscal year. Natapos na ito, itong budget for this for 2022 na approved at na-sign na ni former President Rodrigo Roa Duterte in December 2021. So dapat hindi na nag-create ng bago. In, in, kasi binigay ito kay Sara kay July 2022. So sa tingin ni Colmenares, may kaso talaga sila dito. At sa tingin niya, sa, uh, pwede sabit talaga si si Sarah dito dahil may, may constitutional violation itong issue na ito. So sabi ni Colmirares, this is, this is a matter that may need to be brought to the Supreme Court for clarification and resolution once the budget becomes a law. Yan. So yan, magkaka-showdown magkaka sila dyan. Kung tinuloy ito ng, yun lang, uh, they can only file it kung na-approve na yung budget by December. Pero at least, tulad ng, ta, ta, uh, na naging uh, na-confirm rin yung unang vlog ni Bat na kung na-approve na, na nila ito at meron na talagang crime na na-commit. Meron na talagang irregularidad na commit. Teka, teka. Parang tahimik nyo ah. <laughs> Guys, tell me kung okay lahat yung sound natin and everything. Parang wala tayo nagko-commento. Uh, please tell me if, if everything's okay. Pero i-check ko muna dito sa monitor ko ha. Uh, baka kwento ng kwento tayo dito. Wala naman palang sound, wala naman video or what. Uh, kasi busy yung mga bat team natin. Kaya okay, play ko muna. Ah, okay naman, okay naman. <laughs> baka natutulog lang kayo. <laughs> okay, okay. <laughs> Okay, okay, okay. So, ah uh, confirm yung sinabi natin noon. Na pwede talaga, pwede talaga may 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 tama talaga si Sara at si Marcos sa sa constitutional violation dito at for which pwede sila ma impeach. Kung may numbers, kung may numbers. Kung biglang na konsensya yung mga congressmen at senator at hindi masyado nang nasisilaw sa pera. Tingnan natin, tingnan natin kasi ito naman, uh, meron naman ito kahit uh, let's say in, in the, in the, well, kung may posibilidad na nagsaksit tayo sa electoral reform advocacy natin at na-kick out natin yung mga at least napaelect natin yung mga matitinong congressman at senator in the 2025 election we we have the when we have the majority number sa senado uh, baka naman baka naman beke naman mapa mapa maka, mapa, mapa impeach pa natin ang mga si Marcos at si Sarad because of this uh, violation constitutional violation so tingnan natin will uh, We'll see how things unfold pero at least uh, uh, uh the members of Congress and the Senate are given notice that uh, they should not be part of this criminal act itong gagawin nila na na basta na lang inapprove nila yung yung mga confidential funds ni Sarah. So tingnan natin, we'll see, we'll see ha. Huh? Uh, this but this is a good development dahil uh tulad ng sinabi ko Uh, maganda yung mga ruling ng Supreme Court as far as the Marcos administration dito sa kaso ng uh, ng gusto sana ng, ng Marcos government na i-delay na naman until December yung barangay elections. Isabay sa sangguni ang ele kabatang election pero natalo sila sa Supreme Court at uh, kaya nga matutuloy na yung October uh, uh, barangay election. And then uh, natalo rin sila sa uh, sa issue rin yung yung abusadong judge na pinaglaruan yung yung kaso ni Laila Delima, Judge Benaventura Atayun. Pinagalitan pa yung Supreme Court Administrator na masyado mabagal at at meron question rin sa integridad niya dahil yung kapatid pala niya lawyer ng accuser or or witness against Laila Delima. At thirdly, hindi gumana yung magic ni Marco sa Supreme Court dahil kahit yung favorite boy niya na na loyalist niya at supporter niya na si Attorney Larry Gadon ay na disbar uh, a day before he was appointed uh, presidential adviser on uh, on poverty alleviation alleviation so naka-strike 3 hopefully kung ma-file ito sa Supreme Court uh the, the supreme court uh, will will exercise the same kind of independence. So ito lang uh, short vlog lang tayo dito dito guys because marami pa tayong mga mga ibang mga materials gagawin with the, with the bat team para naman may uh, may uh, may mga vlogs tayo for tomorrow and uh, the, the the rest of the week. So mucho imas gracias. Thank you for uh, watching and don't forget to share this blog to friends and relatives and I'll be seeing you in my next blog.